learning classes. Ang ating ETUlay ay mula kinder hanggang senior high school. Bukod sa academics, meron din tayong mga special programs gaya ng All is Wellness, Reading and Math Remediation, Storytelling, Mommy Tech Talks, Classes sa Gramatika, Speech Class, Financial Literacy, at marami pang iba. Pinalawig din ng ETUlay ang ating Alive program para sa mga mag-aaral mula grade 1 hanggang grade 3. Gayun din ay mayroon tayong ALS program at SPED tutorials na makasisigurong makakamit ng lahat ang inclusive education. May SPED hotline na rin para sa inyong mga katanungan patungkol sa special education. Kaya, subaybayan mula Lunes hanggang Biyernes, mula hanggang ikapito ng gabi ang ating ETUlay. Sa ating pagtutulungan, maiaangat natin ang bawat isa. Ating itutulay ang pagkatuto upang di mapigil ang pag-aaral ng kabataang Pilipino. Itulay natin ito, sulong edukalidad. Hello, good morning po, Tutor Liway. Good morning, Tutor Nexel. Kamusta po? Ayan, okay naman po, Tutor Liway. Maganda yung gising ko kasi magsisimula na naman tayo ng panibagong sesyon sa ating ETUlay TLE Grade 8 Exploratory. Ayan. Nakikita niyo Yes na po, Tutor Nexel. Batiin po natin ang ating mga manonood. Salamat po sa inyong pag-antabay sa ating ETUlay session sa araw na ito. Ayan. Bago tayo magsimula, Tutor Liway, shout out po muna sa mga kasama po natin sa SDO Angeles City at sa mga guro mula sa Angeles City National Trade School, maging sa mga mag-aaral ng drawing. Mga estudyante ko po nagpapa-shout out. Tutor Liway, ikaw baka may gusto po kayong i-shout out bago po tayo magsimula. Yes po, Tutor Nexel. Shout out po sa ating mabait at supportive na principal na si Sir Elmer S. Dairit at ang ating mga mabait din at mga supportive na HT, si Ma'am Shelo at saka si Sir Gilbert po. Ayan. Maraming salamat po sa pagsuporta at pagsubaybay sa DepEd ETUlay. Start na po tayo, Tutor Liway. Yes, Tutor Nexel. Ayan. Muli, magandang umaga po sa ating mga magulang at mag-aaral na nakasubaybay ngayon sa DepEd ETUlay. Ayan, para sa ating lesson or session for today, TLE Grade 8 Exploratory Quarter 1 Week 2, determine the types of agricultural crops and also the basic fundamentals of agricultural crop production. Muli ako si Tutor Nexel, ang inyong millennial tutor kasama si Tutor Liway. Yan, ang ating tutor nanay at si Tutor Mike. Tutor Liway, ano po ang malalaman natin or ang kailangan malaman ng ating mga mag-aaral ngayong araw? Okay, Tutor Nexel, at the end of the lesson, you are expected to do the following. Discuss the importance of crop production, classify the different crops according to characteristics, identify gardening crops according to types. So, nasa agriculture pa rin po tayo, week 2. Ayan. Of Tutor Nexel, so we are going to discuss yung pong unang branch ng agriculture, which is agronomy or crop production. So agronomy po is the study of soil, water, and crop management principles and practices. It came from two Greek words, which is nomos and which is agros and nomos. Agros is field and nomos meaning management. When we put them together, it forms field management. So it is a science which deals with field management. So we go to the sub-branches of agronomy. Nandito po yung horticulture. Horticulture is the science and art of cultivating and caring for plants, particularly flowers, fruits, and vegetables. Now, meron pong tatlong sub-branches ang horticulture. Ang una po ay pomology. Pomology is the discipline of botany that studies all fruits with
focus on the science of fruit and nut cultivation. Next po ay yung tinatawag na olericulture. Olericulture is the science and art of cultivating vegetable, focusing on the cultivation of non-woody or herbaceous plant for human use. At ang pangatlo po ay yung froliculture, which encompasses the farming, plant care, propagation and cultivation of flowering and attractive plants for gardens and floristry. Na-amaze ako kay Tutor Liway. Very, ano siya, memorize niya yung mga branches ng horticulture. Shoutout po tayo, Tutor Liway, kay Iya Kathleen Rendon Calaguas na kasalukuyang nanonood ngayon sa atin. Yan. Ayan. As you can see on the slide, kami po ni Tutor Liway talagang very hands-on sa agriculture. Talagang inaaral din po namin siya mismo. Ayan, sa ating mga mag-aaral at iniengganyo namin kayo na i-apply po sa ating bahay yung mga natututunan natin sa DepEd ETUlay session natin. Ayan. May iba-iba tayong uri ng crops. We have the food crops. Under food crops, meron tayong mga subcategories which includes the field crops, fruit crops, vegetable crops, root or tuber crops, and the feed crops, fiber crops, oil crops, ornamental crops, and industrial crops. So within this session, malalaman natin yung mga differences and paano sila i-classify. Ayan, Tutor Liway, under food crops we have Yung subcategory po dito sa classification ay mga food crops. Under food crops, we have the field crops. The food crops are plants raised, cultivated, and harvested for human consumption. Field crops and root or tuber crops are two subcategories. So ito po yung mga crops na kinakain natin, Tutor Nexel. Ayan. Food crops, under dyan sa food crops, a field crop is a crop grown on a wide scale for agricultural reasons that is not a fruit or a vegetable. So hindi siya prutas, hindi din siya gulay. So ano-ano yung mga yan, Tutor Nexel and Tutor Liway? Meron tayong wheat, rice, corn, sugarcane, and other fodder crops, which are the examples of this type of crop. And considerable portion of agricultural land and crop earnings is often devoted to these crops, which means kailangan ng malaking lupa at talagang mag-i-invest ka para dito sa mga field crop na ito dahil hindi lang siya nagsusupply sa sarili mo, bagkus nagsusupply siya sa malaking community. Tama po ba, Tutor Liway? Yes po, Tutor Nexel. Ito po yung mga tinatanim ng ating mga tatay sa kanilang kabukiran, yung mga meron pong mga farms. Ayan. So, pangmalaki ang siyang mainstream. Ayan. Ayan po yung, kung yung nakikita nyo sa inyong mga screen, yan ay mga example ng ating feed crops kung saan may mais, palay, wheat, tubo, or atbo sa Kapampangan. Tama ba, Tutor Liway? Yes, Tutor Ayan. Nexel, at po ang Kapampangan ng tubo. Ayan, speaking of Kapampangan, please watch MTV MLE Kapampangan together with Tutor Brian and Tutor RJ. Yan. Ayan, sa fruit crops naman po, Tutor Liway. Another po, under food crops is fruit crops. Ito po yung mga tanim natin na mga prutas o namumunga ng bungang kahoy. Example dito po yung nakikita nyo sa screen. Tutor Nexel, ano ba yung paborito mong fruit? Ayan, favorite fruit ko, Tutor Liway, mga berries talaga na hinahalo sa mga oatmeal. Tapos napakasarap niyang almusal. At the same time, very healthy siya na nakakabusog din. Kayo po, Tutor Liway, ano po ang Ako po favorite wala fruit po ninyo? dyan yata ang aking favorite. Ay, Para wala po ba siya ano dyan? po kasi yung favorite ko? Watermelon. Wow, very large naman ng favorite ni Tutor Liway. Ayan. Yung po Alam mo kayang ba, manonood natin, ano po kaya ang favorite nilang fruits? Paki-comment po sa comment section. ayan, sa ating mga manonood, i-comment lang ang inyong paboritong prutas. Alam mo ba, Tutor Liway, share ko lang,
Nung nag-OJT ako sa mga hotel dito sa Angeles City at sa Clark, favorite na mga Koreans, Japanese yung watermelon dahil wala sa kanila or hindi usual sa kanila. Unlike sa atin na sa mga highway, napakadaming nagtitinda. Pero sa kanila, hinahanap pa talaga nila and very expensive po siya sa bansa nila. So we are blessed and lucky na tumutubo sa mga tropical countries ang favorite ni Tutor Liway na watermelon na baka favorite nyo din. Meron po tayong question dito. Is tomato a vegetable or a fruit? Ano po kaya ang sagot dito, Tutor Nexel? Ayan. May tanong po tayo, ano nga ba ang kamatis? Isa ba itong gulay o prutas? Sa ating mga manonood, please comment down on our comment section kung ano ang inyong sagot. Ayan. Para sa mga sumagot, ang kamatis ay both, ma'am. Or pareho siya, Tutor Liway. Depende sa consumption. Kapag kinain natin siya ng raw or sariwa as is, considered siya as a fruit. Pero kapag hinalo po natin siya sa mga vegetable salad, considered siya as vegetable. Pero in general terms, sa mga nutritionist or dietitian, isa po siyang prutas. Yes, Tutor Nexel. So makita natin, botanically speaking, ang tomato ay isang fruit because yung definition ng fruit according to dictionary is galing siya sa flower. So yung tomato, it comes from the flower. So it is considered a fruit. Yan. Sa mga vegetable crops naman, Tutor Liway, ano pong meron kay vegetable crops? Okay, yung mga vegetable crops, nakikita nyo po dyan sa ating screen. So yung nandyan yung mga leafy and green vegetable na masarap kainin na paborito nating lahat. I hope paborito po nating lahat. Kung mahilig po kayong mag-samji, usong-uso ngayon yan, yung mga lettuce at iba pang mga greens na sinasali natin sa sangyupsalan. Ayan. Suki tayo niyan, Tutor Liway. Guilty tayo na suki tayo niyan. And we also have the root or tuber crops. These are the vegetables that are grown underground. And yung nasa ilalim, kahit nasa ilalim siya ng lupa, kahit natabunan siya ng lupa, edible pa rin siya sa mga tao. So we have these, for example, yung mga labanos, kamote, sibuyas, carrots, luya. Ayan, napakasarap na luya ngayon dahil malamig ngayon dito sa Pampanga. Napakasarap ng salabat, Tutor Liway. Yes, Tutor Nexel, lalo na kung nangangati ang lalamunan mo, masarap ang salabat na pang-relieve sa sore throat. Ayan, tama. Shoutout po muna tayo kay Chloe Rivera Batak mula sa Angeles City National Trade School na kasalukuyang nanonood at kasama natin ngayon, Tutor Liway. We also have the feed crops wherein the plants are cultivated for livestock consumption. Ano nga bang meaning neto, Tutor Liway? Okay, yung pong mga feed crops, ito po yung mga tinatanim natin para ipakain sa ating mga alagang hayop. Kung pong ang inyong palay ay itinanim nyo for the purpose of feeding your livestock, ito po ay nagiging feed crop. Ayan. So, para siya sa mga alaga nating baboy, manok, or baka. Meron din tayong tinatawag na fiber crops, Tutor Liway, which are the plants that are cultured for their fibers being used as raw materials. Yan. Here are the examples kung ano yung mga products or kung ano yung ginagamit na fiber crops. For number one, meron tayong bulak, Tutor Liway. And then for number two, ayan, meron tayong number three and four. Yung number four, ito na yung byproduct or yung outcome ng isang fiber crops. Yan, for example, nakakagawa tayo ng mga may damit, merong mga bag. Yan, lalo na ngayon, Tutor Liway, meron tayong team home bodies, yung team kahoy na tinatawag natin na gustong-gusto yung mga minimalist. Very helpful yung mga fiber crops natin. First, nakakatulong na siya sa nature kasi hindi siya gumagamit ng mga plastic, leather, hindi kailangan pumatay ng mga hayop para lang sa isang bag. Meron tayong fiber crops. Tama po ba, Tutor Liway?
Yes, tutor ni Excel. Very useful yung mga halaman natin na maraming uses, no? Gamit na natin sila sa ating mga damit. Pwede pa siyang pang bags. Tama. Very useful talaga. At si nature, si Mother Earth or Mother Nature na mismo yung nagpo-provide ng mga kailangan natin. So let's settle as much as possible. Let's settle sa kung anong binibigay ni nature. We also have the oil crops, which are the plants cultivated for use for their oil, as in biodiesel production. Imagine that, Tutor Liway, maging sa mga oil nagpo-provide si nature. Ano nga ba ang mga oil crops na to, Tutor Liway? Okay, ang mga example natin ng oil crops ay ang soya, ang canola, at iba pang mga plants na nagbibigay ng oil katulad ng um, sunflower. Pwede rin yung coconut. It gives us coconut oil. So napakadami pong source ng oil sa ating palm. Pwede rin po yung palm. Tama ba ako, Tutor Liway? Itong number 3 na naka-flash sa ating screen ngayon ay sesame. Tama po Yes, ba Tutor ako? Nexel, very good ang inyong nakita o na-observe. Siya ay sesame plant kung saan makukuha yung sesame seed na in-extract for its oil. Wow, imagine, pati oil, very nutritious. Hindi na natin kailangan gumamit ng mga manufactured lang talaga. At the same time, healthy na siya, nutritious siya, hindi pa talaga siya nakakasira ng kalikasan. Ayun naman ang pinopromote natin dito sa agriculture, Tutor Liway. Tama po ba? Yes po, Tutor Nexel. Yan, mga flower. Let's go on to ornamental crops. These are the plants grown primarily for decorative purposes, particularly in gardens and landscape design projects. Ito yung mga design. Kagaya sa akin, Tutor DY. Meron ako ngayong golden photos. Ayan. Nakikita niyo po ba siya, mga manonood natin? Tutor DY, nakikita mo ba siya? Yes, Tutor Nexel. Ayan, ito yung plans ko talaga na nasa room para pampaganda lang ng minimalist vibes. Ano-ano nga ba yung mga ornamental crops na yan, Tutor DY? Okay, yung mga examples po natin ng mga ornamental crops, ito po yung mga halaman na ginagamit natin pang beautify ng ating surroundings, even our homes, our own rooms, no? Meron po tayo ditong mga naka-flash sa ating screen. Please comment sa comment section po kung you have this in your homes, kung pa-identify po kung kilala niyo po ang mga plants or crops na ito. Ayan, sa ating 4,000 viewers, please comment down on the comment section below kung ano yung familiar kayo na bulaklak, kung may nakita na ba kayo sa paligid ninyo ng mga ganyang halaman. Sa akin, Tutor Liway, familiar ako dun sa number 6 and 3. Kasi yung number 3, meron kami niyan sa aming terrace, napakadami, iba-ibang kulay. Aside sa bango, sa color din, ang dami niyang variety. Ayan, Ako naman, yan. Tutor Nexel, familiar naman ako dun sa number 1. Yung dalawang plants sa number 1, yung una, yung croton o yung tinatawag nating San Francisco. At saka yung isa naman, yung chichirika sa local name niya, pero ang pangalan niya sa English ay periwinkle, at tinatawag din siyang vinca. Wow, ayan pala yung tinatawag na periwinkle. Ang ganda naman ng pangalan. Dati nakikita ko lang siya sa SM. Ano tong periwinkle na to? Kapatid ba siya ni Tinkerbell? Ganon. So, flower pala siya. And sa ating mga manonood at magulang, hindi po siya chichirya. Huwag po tayong malilito. Kahit gusto na natin kumain ng chichirya, chichirika po siya. Tama po ba, Tutor Liway? Yes, Tutor Nexel. Ayan, periwinkle. Hindi siya kapatid ni Tinkerbell. Ayan siya. We also have the industrial crops. These are the plants grown for their biological elements, which are employed in the production of non-edible goods, or sometimes they are edible goods in the industrial operations. Ano-ano nga ba yan, Tutor Liway? Okay, so yung mga examples po natin dito, nakita niyo po merong sahuran yung isa. Are you familiar with that picture
yung pong mga manonood, please comment on the comment section if you are familiar with yung pong may white na sahuran, kung ano yon. Meron tayong mga sunflowers, no? Okay, so dun sa mga sumagot po, ang nakikita nyo po ay rubber tree. So this is used in industrial operations, no? Ginagamit po ang rubber sa paggawa ng mga gulong at mga rubber bands, yung mga anything which is made of rubber. Ayan, ang galing-galing naman. Tutor Liway, etong mga sunflower, aside sa ano siya, maganda, nagagamit po ba siya as an ornamental plants? Yes, Tutor Nexel, maraming gamit ang sunflower. In fact, kung meron kang mga birds, pwede pakain yung seeds niya sa mga birds. Favorite siya ng mga birds. At masarap din siyang kainin kasi rich in vitamins and minerals yung seed ng sunflower. And also, it is used as a cut flower. Ginagawa siyang cut flower katulad ng mga roses. Ayan, ang ganda. So, pag sa Valentine's at sa mga occasion, pwedeng-pwede din natin siyang ipanregalo talaga. And ano nga ba ang kaibahan ng kailan natin masasabing ornamental siya at industrial crop? When we say ornamental, ito yung limited lang yung count ng sunflower natin sa bahay. Hindi siya nagre-require ng malaking lupa, ng isang ektaryang lupa. Pero para masabing industrial crop siya, dapat nagre-require siya ng malaking lupa. At the same time, yung mga seeds niya, yun, ginagamit siya for feeds. Tama po ba, Tutor Liway? Sa mga Yes, Tutor hamster, Nexel. yan, sa mga hamster, ganon. So, nagre-require siya ng malaking lupa for us to consider na under siya ng industrial crops. Shout out tayo, Tutor Liway, kay Jay Shen, Crystal Bisnor, and Chloe Rivera Bata. Kaya nanonood po sila ngayon kasama natin. Ayan, para sa ating activity, Tutor Liway. Meron po kaming inihanda ni Tutor Nexel na activity dito. Write down your answers on your notebook and post it on your Facebook account or on the DepEd ETUlay FB group with the hashtag grade 8 TLE. Ang una po nating question ay, this is a type of crop used for livestock consumption. Number two, these type of crops serve as raw materials in manufacturing clothes, bags, stuffing, etc. Number three, a type of crop planted for its fruits. Number four, crops used in the tire industries. And number five, crops grown for their decorative value. Ayan, sa ating mga manonood, pwedeng-pwede ninyong i-screenshot yung nasa screen ngayon or kung hindi may screenshot, pwede tayong maging team replay para mapanood natin yung mga activity natin. Please again, jot down or isulat sa ating mga notebook gamit ang ating mga lapis, ballpen, or kung anong available ngayon sa end ninyo. And then, i-post lamang ang activity ninyo na may background ng mga halaman. Yan, gamit ang hashtag grade 8 TLE at pwedeng-pwede ninyong i-post sa inyong mga Facebook account at sa DepEd ETUlay FB group. Again, ulitin ko lang yung number 1, a type of crop used for livestock consumption. Number 2, Tutor Liway, paulit na lang po. Type of crops serve as raw materials in manufacturing clothes, bags, stuffings, etc. Ayan, for number 3. Ayan, sige Tutor Liway, continue po. Number 3, a type of crop planted for its fruits. Tutor Naxel, number 4. Yan. Number 4, crops used in tire industries. And for the number 5, crops grown for their decorative value. Yan. Sa mga mahilig mag-design ng bahay, Tutor Liway, pwedeng-pwede yan. So, that's all for our week 2 lesson for agriculture or TLE grade 8 exploratory. Again, I am your millennial tutor, Tutor Nexel. And together with me, si Tutor Liway, ang ating tutor nanay. Yan. Hello, Tutor Liway. Yan, napakabilis lang pero and yet napakasiksik sa kaalaman ng ating lesson, Tutor Liway. Tama po ba? Yes, Tutor Naxel, I hope nag-enjoy po kayo sa aming episode ngayon for TLE Grade 8 Agriculture.
Ayan, maraming salamat sa ating 5,000 viewers, Tutor Liway. Kung may mga questions po kayo, pwede po tayong, or for comments, suggestions, you may email us at edtech@deped.gov.ph or you may scan the QR code on your screen right now. Kung may mga feedback po kayo na gustong iparating sa amin, yan. And up next, please watch TLE Grade 9 together with Tutor Michael and Tutor Mary May. Yan. Tutor Liway, baka bago tayo mag-end, may gusto po kayong i-shoutout. Yes, shout out sa mga students sa ACNTS, Angeles City National Trade School. And shout out po dun sa mga nag-response or nag-comment last week, Sir Nexel. Napakaganda pong mabasa yung mga comments nyo. Thank you so much po. Ayan. Titignan ko, Tutor Liway, yung nag-comment last time. Ang dami-dami pong nakilahok sa ating activity last week, sa ating week 1 lesson. Ayan. Yes, Tutor Nexel. So, shout out kay Jessica Dumalay Coseba Amangas. Sabi niya, so nice to have this free online tutorial for students. It is very informative. Thanks, ETUlay. Ayan. At nakasama din natin si Ma'am Emily Estores Dula from Dumingag National High School, Zamboanga del Sur Division. Yan. Muli maraming salamat po sa pakikilahok. At again, maraming salamat sa ating mag-aaral, sa ating mga director, sa EdTech, yan, sa DepEd Central Office. Maraming salamat po. At sa Schools Division Office of Angeles City together with Sir Noel Reganit. Ayan, maraming salamat po. Again, thank you for joining us for our week 2 lesson. Yan, salamat po. Thank you, Tutor Liway. God bless po to everyone. Ito, paalam po. Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag ETUlay Level Up. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan. Dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!